Hi guys! So, for today's video, may challenge kami. So, ita-challenge ko siya. Then, after ko siyang ma-challenge, ita-challenge na naman din niya ako. So, first challenge is ako muna yung magcha-challenge sa kanya. Yeah. Ang tawag na challenge na ito ay Bigkas Challenge. So, tagnaanin mo kung ano yung sasabihin ko. Sige. Okay. Tagdaon. Dili tagdaon. Sasabihin mo kung ano yung sinasabi ko. Kung sa mga word pa. Sige. Word. Hindi. My love will see you through. My love will see you through. Oh, very good naman to. So, you the parfum. You the parfum. You the parfum. You the parfum. Sunod. Megan Trainor. Megan Trainor. Oh, yeah. Malagay naman to. Sunod. Sugar Babes. Sugar Babes. Oh, sige. Sige. Mayo ka mo kuan mo sulti. I-challenge sa pagkunin mo. So, ikaw na naman yung magsasalita, tapos ako naman yung hulaan ko kung ano yung binibigkas mo. Sige. Okay. Nahod. Pinopipay. Ha? Pinopipay. Unsa? Pinopipay. O katawag ay malikas. Ano to? Dili ako pagtawag yung kuan. Pinopipay. Pinopokais? Paano tawa? Tais? Be, ano sabi? Pinopipay. Pinopotais? Ito na siya nga word. Kuan? Basta? Kasi pinopotais. Sige, sunod. Una ko lang tanong. Sana po dahil. Hypnotism. Ha? Hypnotism. Hypnotism. Okay, very good. Very good. Sunod. Kuan? Ano? Sige, kinaro ko. Sige na dahil. Sige na. Ano sa katawa? Angerin. Ha? Okay. Ansa? Hindi. Lahat. Ansa, Andre? Kuan? Jackfruit. Ha? Jackfruit. Jackfruit. Oh, ano ba? Jackfruit. Kanang lisod pa. Kuan? Volatile. Ha? Volatile. Punit child? Pile. Punit time? Pile. Tile. Punit tile. Punit tile. Punit og tile. Pula. Puni? Pile. Ay, parang si punit. Napunit. Pulit mo na. Buro. Kaya pulit. Ay, napunit. Nagisi. Burot niya. Kaya pulitan. Oo. Punit na. Napulitan. Hindi ka nang burot. Sabi, buros mo. Punit. Kaya napunit. Nagisi ba? Sige, sunod. Okay, last word. Last word na lang ni guys. Okay. So, kanang lisod. Una nag-word nga lisod. Ay. Hypertilizer. Ha? Hypertilizer. Hypertilizer ay. Ano siya? Hypertilizer. Ano sabi? Hyper... Ay, magdamay nakikinig ko kasabot. Di yun yung kasabot. Hypertilizer. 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 Yeah. So, ito guys, ang aming challenge. I hope nga nalinga mo. Bye!